Well, today to each and everyone, today I am going to impart to you the rubber plant propagation. Keep watching. So today, this method is absolutely working. 100% rate of survival will absolutely be granted to you. And lahat ng mga to wala kayong lalabas na pera. At first and foremost, siguro nakapag-search na kayo about this rubber plant propagation marahil sa YouTube, sa Google, sa Facebook, at sa kung anumang klaseng app. Lahat ng mga yan siguro try nila. At also, nag-search din ako at lahat ng mga method na impart sa akin na nalaman ko out of watching videos from YouTube and also sa Facebook, lahat ng mga na-try ko na. At lahat ng mga yun, nasa 2% lang yung survival rate. Ibig sabihin, pag nagtanim ako ng 100 pieces ng rubber plant, nasa 2 lang yung nabubuhay. Ganun lang. So ngayon, ladies and gentlemen, lahat ng mga to wala tayong lalabas na pera, lahat ng mga to ay nasa kusina lang. Kaya I hope na magustuhan nyo yung video na to at I hope na i-recommend nyo rin to sa ibang mga kasamahan nyo, sa mga friends nyo, sa mga family nyo kung gusto nyo matuto about sa propagation ng rubber plant. Kaya without further ado, ang dami ko ng mga sinasabi.